In this video, pag-usapan natin kung paano mo makikita yung pension details o yung nakukuha na pensyon mula sa SSS. By the way, kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito tayo sa website ng SSS, that's sss.gov.ph. Gamit ko ngayon yung computer ko, pero kung ang gamit yung is cellphone or tablet, pwede nyong gawin tong same na process basta makaka-access lang kayo sa internet at makapunta ka sa same website na to. I-click lang yung member at mag-login gamit yung user ID and password ninyo sa SSS Online. And kung may question kayo na paano ka nagkaroon ng SSS Online account, pag ba may SSS number, meron na agad online account sa SSS? Hindi, dapat mag-register muna kayo. Kapag meron na kayong SSS number, next step is mag-register dito sa SSS portal nila. So, click ko muna tong close and then close ko rin to. And dito nga, pwede kayo makapag-apply ng benefits online, mag-apply din ng loan online lang. And also, ma-check din yung mga ibang information natin katulad nung sa loans or sa benefits natin. So, katulad nito, pumunta na ako sa inquiry, benefits, at pension details. Nagkakaroon tayo ng error, so minsan ganito talaga yung case. Kung sakali, pwede nyo namang gawin to after a few hours or kinabukasan para ma-access ulit yung information. So, ang gagawin ko is i-refresh ko lang to at mag-login ulit tayo. Oops, eto na, ni-refresh ko na at napunta tayo sa benefits pension details. So, kung may question kayo na magkano kaya yung nakukuhang pension, kung nagre-reflect pa siya sa SSS, andito siya. So, monthly may nakukuha ng pension, andito yung amount. So, saan ito na-forward? Malalaman yan dito sa disbursement account. So, pumunta sa services, disbursement modules, and disbursement account enrollment module. I-click to. Click ko lang yung proceed dito. Hindi tayo mag-enroll ng disbursement account. Instead, i-click natin tong disbursement accounts. Ibig sabihin, dito sa bank account na to, or kung ano man yung naka-enroll dito, yung naka-activate, doon na-forward yung mga benefits, loans natin sa SSS, katulad nung sa pension, or kung sakaling mag-loan tayo, dito rin mapupunta. And bumalik lang ulit ako dito sa pensions payment history. So just in case hinihingan kayo ng proof of source of income, pwede itong magamit na source of income, yung mga pension na nakukuha natin sa gobyerno, katulad na lang sa SSS. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!